Wait, ang papa daw na siya. Kaya hindi ka tayong expander. Nga manuano. 20 din. Yung may bawang na. Damulag, tosino, longganisa, bintang damulag, tosino.
malalaki. Mga tatlong piraso, sir. May 1 kilo siguro to, sir. May 1 kilo po. Ito yan lang, sir. 300 lang po, 300, 400. May 22 lang, may 20 na lang po. Magkano? 1 kilo, sir. Kasi po matataba eh. 1.4 po ang kilo. May 20 na lang po. May 20 May 20 na lang po. Boss, 400 yan, yun. Ito, ang magkano dito? 400 lang, ma'am. Itanggal na ano? Pag itanggal na lang. Kailangan lang yung ating ko naman lima. Yan, salamat. Pindang damulag, tusino, longganisa. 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 Ako 150 daw.
isang green na tayo kung punta? Play? Ay, tayo. Kay Alois, oh. Bota na mo po. So, 34 ma'am. Di ba itang papadaw na siya? Kaya hindi ka tayong expander nga ano. Dito po 100, dito po 50. Ah, sige. Anong po gusto? Kaya na rin po eh. 66. Masakit tayo. Agli mo. Opo. 120 kilo. Ano sabihin ko naman guys? Nano nga? Nano? Diyos ko, anong pagkikayan? Karakala sasali. Karakala sasali. Magkano dyan dyan? 70. Mga tigagal kami, Jenny. Mga tigagal kami. Kabore mo na yan. Cancel mo na yan. Sa ganun ka rin wari. Makanano yan. Kaya yan. O pota. Nano lagi ni. Talagang kilala mo na, sir? Sir, ano pangalan? 100. Pota naman kasi mandiyata mo. Tapos magkano, sir? Eh, salamat. Kaya magkaya. Kaya fake ka yan yan. Saan? Lang yan, be. Lahat ng pumpo ko, pili na. Lang yan.
Madras.
Yun na pala yung SkyTech.